Yan. May laman. Hello mga kawigel! So yun po, ngayong araw po ay kakain po tayo ng Mang Inasal. Ayan, meron po tayo ditong 3 pieces ng barbecue, isang pecho na manok, meron din po tayo ditong toyo mansi, at meron din tayo ditong chicken oil. Kaya lang parang kukulangin po sa akin to, kaya meron din po tayo ditong homemade na chicken oil na ginawa ni nanay. At meron din po tayo ditong 12 cups of rice. In-order rin po natin yan sa Mang Inasal. Dito yan nakalagay yung mga ulam natin. Yan, so bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay niyo pong pagkain sa araw na to. Sana po lahat ng yung sakit ay gumaling na po ito po sa mo. Dalangin ko sa inyo bukong na anak na si Jesu Cristo namin takapagligtas. Amen. So, hugas na po tayo ng kamay at mag-mukbang na po tayo. Tanggalin ka na muna po. Nice. Kuha tayo ng 3 rice po agad. Gutom na po kasi ako. Siyempre, Mang Inasal po yan. Paparami po kayo ng kanin. Barbecue. Yan. Kain po tayo mga kawigel. Wow. Chicken oil. Tapos sausaw natin sa toyo mansi. Sarap talaga pag may chicken oil. Sarap ng barbecue. Ginawang sabaw yung toyo. Ay, yung taba. Wow. The best po talaga sa barbecue yung pinakahuli, yung taba. Kanin. Lagyan natin chicken oil ulit.
No? Orange na orange. Tikman naman natin tong chicken po. Kuha mo na. Yun, sobrang daming laman. Sarap. Gamit tayo ng kutsara. Wow. May Korean tayo. Wow. So talaga pag nagkakamay po sa Mang Inasal. Ang naaalala ko po dati, puro nagkukutsara at tinidor po yung mga customer doon. Tapos, parang iilan lang yung nagkakamay. Tapos yun, parang naging trademark na po nila. Nakigaya na po yung ibang tao. Yan. Comment down below po sa mga mahilig sa chicken oil dyan. So, balik naman po tayo dito sa ating barbecue. Open ulit tayo ng rice. Lakas po talaga sa kanin pag Mang Inasal. Up to sa Coke. Coke or milk tea. Ayan. Just oil. Ang taba.
Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Yung barbecue. Sarap ng timpla nila. Kuwang-kuha po talaga nila yung lasa ng mga Pilipino. Tanggalin na natin siya sa stick. Mm. Grabe. May laman pa. Gana. Kain po. Sarap. Luto. Yung po last 3 rice. Subukan natin ng toyo at chicken oil.
Ang sarap! Yan, sarap naman yan, ate. Yan, simulan na po natin ang ating shoutout! Happy birthday, Mama! Yan, happy birthday po! Shoutout po kay Marjorie, Margaret, at kay Jean. Happy birthday, Romy Manzano sa October 4 at Romer John sa October 22 from Jasmine Manzano. Alinor Emba ng Cotabato, Mary Quijano, Respect Gaming Official, Jeffrey Atienza, Ruby Jane Columna, shoutout kay Mami Noemi, Angelo James Luaton, Bonnie Meralo, thank you so much po, Charlene Bernabe Gonzalez, shoutout Emma Gonzalez from Antipolo City, kay Clyde Ibar, Bernadette Pino Hermoso, shoutout Pino Hermoso family, at sa kanyang asawa na si Crisol Pino Hermoso. Jeya Aunso, shout out kay Daddy Rene Pantig. Alan Supan from Chicago, UQ baby. Hello po, thank you so much po kay Baby Chris Kalakat and Lady Red Ongan. Hello kay Rowena Alarcon, Manfred and Wenceslas Stats ng Austria. Pretty Day Balagta, shout out kay Jared Maria Teresa Castillo, happy birthday kay Nana. Yuria Eli ng Tokyo, thank you so much po. Edith Delena Rivera. Bobs Torres from Dubai, thank you so much po kay Clay Andrea Cristina Nira Ocampo from San Diego, California. Kay Kyler Adam David Pineda. Marilyn Alquino, happy birthday sa October 5 sa anak niya si Larsen. Shoutout kay Margaret and Ate Mini ng Italy. Mary Joy Avila Pizarra, Maricel Vega Dula, Minday Potpot, hello, Gemma Espanyosa Recamata ng San Carlos, Mitch Terrios ng Riyadh, Saudi Arabia, Losa Calderon, Family Aga, and Family Calderon, at kay Jane or Jane. Hello po. Hello po. So, yun po, natapos na naman po ang ating masarap na mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat po sa inasal. Napakasarap po nung chicken tsaka po nung barbecue. At maraming salamat din po sa inyong mga kawigil. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.